So yo, what's up mga coffee brothers and sisters? Usapang kape na naman. Ngayong araw na to ituturo ko sa inyo, papakita ko sa inyo kung paano gamitin yung LIGHTTELS, yung ginagamit namin to measure density and moisture ng green bean. Tara! So itong LIGHTTELS MD-500 ito yung ginagamit namin to check the quality ng green bean, yung kape, coffee green beans. Isa din to sa magbibigay ng idea kung paano namin i-roast yung bean, yung origin or kung aling country man siya galing, from Ethiopia, either Costa Rica, Salvador, or kahit sang any country na nagpo-provide ng green bean. Para magamit ito is kailangan natin ng mga gamit na ito. Ito yung ginagamit namin para ma-level yung ito yung stainless cup cylinder na ginagamit namin. Dito namin nilalagay yung green bean and nile-level namin using this. And ito yung way, ito yung way or stopper para dito sa funnel. Ito yung funnel natin. Dito natin nilalagay. Papakita ko sa inyo mamaya kung paano gamitin. And ito yung equipment mismo. Yan. Yung equipment na to is comes with a charger din. Papakita ko sa iyo yung picture. Ito. Charge nyo lang siya dito na side, may ano siya, USB type na charger. So pwede mo siyang i-charge and matagal naman siyang mag low bat, lalo na pag often mo lang ginagamit, or kung daily man is basta tatagal siya, tatagal. Turn on natin yung equipment dito. Long press natin. Yan. So kung may nakikita kayong ganyan, please empty the bucket. Check natin if may laman ba or wala. So which is wala naman, walang laman. So press lang natin to. Eto. Yan dito, press lang natin to. Usually ganito siya nagsa-start talaga. Press lang natin to. Yan, so nagaganyan na siya. So para ma-tour kayo sa mga ibang settings or ibang mga kaya nung equipment is dito. Press lang kayo dito. Yan. So dito makikita mo yung last na green na chinek ko. So history. Yan. Press mo ulit dito. Makikita mo rin dyan yung setting kung anong ika-quality, anong i-check mo na dense and moisture, either green ba, then dito sa baba for choices, parchment ba. Yan, nakita nyo yung arrow. Yan, magmo-move yan. Dry cherry ba or roasted beans na ba. So sa atin green siya, so dyan natin isi-set. So kung kailangan ba nating i-calibrate, so no muna tayo. So i-reset ba natin, so no muna. Tsaka eto, power off is meaning neto is kung gano'ng katagal mo ba siya, gano'ng katagal siya mag-o-off, like if hindi na nagagamit. So pwede mo 5 minutes, 10 minutes, 30 minutes.
So since pag gusto nating mag long last yung battery din, so 5 minutes na lang. So yun na for power off. Then next ulit natin option dito na button, yan, focus. So yan na button. Next natin ulit, check mo yung temp ng scale kung anong gusto mo. Pwedeng Fahrenheit, pwede ding Celsius. Uy, sorry, dito pala. So yan is error dahil walang laman. So pag ganyan, may nakita kang ganyan, wag mo i-press ulit to kasi yan, maggaganyan lang din yan ulit. So pwede mong balik ka lang, green, wala. So walang laman, ganyan yung magiging result. Mamaya lalagyan natin ng laman yan. Green, history, no, reset, 5 minutes, Celsius, Fahrenheit, display setup, yan yung year, month, date, hours na operating siya. So yan, balik na. Ito yung gamit nating green bean. It is a Peru natural. So yan, ganito lang gawin natin. Kuha tayo and kailangan eye level talaga. Mamaya papakita ko sa yung eye level. Ito ginagamit for leveler. Yan, make sure na it's level. Yan. So yan, make sure natin na eye level siya. Yan. So ilagay na natin siya dito. So remove natin yung stopper or yung way niya. Ginagamit din ito for calibration. And press natin dito. So mag-a-analyze na yan, measuring the moisture and density. So sa eye level nung cylinder na to, stainless cup na to, is may nakuha tayong 11.3, which is good. Pasok sa standards talaga, good quality nung green bean. And density of 813 grams, which is good also for magbibigay din to ng idea natin paano natin i-roast or paano natin i-profile yung kape. Na-introduce ko na sa inyo yung iba't ibang parts nung MD-500 na LIGHTTELS, which measures moisture and density nung green bean. Pwede din siyang ma-measure yung ibang like parchment, dry cherry, or roasted beans, pwede din siya. So but mostly ginagamit ito for green and thank you. Sana may natutunan kayo about MD-500. So if you want more details about MD-500 or kung hindi nyo masyadong naintindihan, comment nyo lang sa baba and let's elaborate it sa next video. Pwede natin gawa ng part 2 to for more for deeper understanding about using this equipment, kasi like kailangan din natin ng basic foundation sa about moisture and density. So hindi lang kailangan malaman natin yon, but ano yung effect nun, ano yung magiging idea nun about roasting and profiling. So yun. And if bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like,
comment, share mo na rin, and huwag kalimutang mag-subscribe din. And see you on my next video. Thank you!